Ay, katapos na natin kumain ng hapunan. Mag-share muna tayo sa ating mga viewers. Oh, tambay na ka mo, tambay na. Tambay na nga, may pambayad ako sa ayam. Ayaw, ilan mga viewers natin? Moto G. Boss, ako yung nakakwentuhan nyo sa Paswag. Ayan, shoutout, idol. Kasan ka na ba? Salamat sa pagdalaw. Kala ko ka YouTuber ko. Ayan, idol magkita tayo sa Kainta. Dito na sa Pasakaw. Hey, ingat kayo idol. Salamat sa pag-subscribe idol Ayan. Dadalawin ko sa Kainta. Pag kabalik tayo dyan ng Kainta. Diyan tayo sa pamilya mo sa Kainta. Sige sir, kita-kits po. Ayun, sige usapan na natin yan idol. Usapan natin yan. Ay, makikita mo ako lagi sa live. Moto Moto G6. Moto G6. Ayun. Salamat na. Ang kasi yung mga kaibigan ko na dumadalaw palagi ay yung mga YouTuber, kaya lagi tayo nagla-live. Sila yung mga YouTuber na madalas tumalaw. Tapos, madalas tayo mag-share. Ito, sinashare ko pa yung iba. I-share pa tayo sa ating mga kaibigan. Wait lang at nag-share tayo ng ating live. Ayan, basta kita-kita tayo dyan sa Kainta, Rizal. Sabihan na lang kita bago ako umuwi ng Maynila. Nakatambay na ka mo sa live ko? Sabel, nakatambay na ka mo? Ha? Paano mo madali mo pati maubos ang data kayo na Dahil mo ako makagamit ka sa nindo. Kaya tanganing kabang bulan may sahod na ako. Okay, bukas na sa tayo, Catanduanes. Lilipat tayo ng Catanduanes Island bukas. So, kita-kita tayo dyan sa Catanduanes, sa aking mga Junakis. Hindi ko na nakakita yung mga Junakis ko. Ayun yung mga uwi ng Bicol, magdala kayo ng swab test o kaya antigen kasi haharangin kayo sa Del Gallego. Hinaharang kayo sa Del Gallego nito ni Moto G6. Talagang hindi kami pinadaan. Ang higpit, hindi kami pinadaan. Ito may dala ng antigen to, sinabi pikit daw. Hindi siya pinadaan si Moto G6. Hindi talaga siya pinadaan. Naka-live na mananggad ito. Hi si Mark. Mark, cellphone mo ni Mark.
baga, nagdalaw na. I-ano rin daw, i-like din daw, i-like. Pad, Facebook ka nagiling. Kaya sing YouTuber ako, Facebook mo di gano. Kalaban kaya ng Facebook? Oy, si Mio. Si Mio. Ipailing ko si Mio. Si Mio. O niyo, kachat ko. Na kung mag-iling kang live. Oh. Sige mo nito ano sa kuya. Ano si Joko. Perfect, bali mo na perfect. Makinig ka na ka live tito mo. Ha? Bagay, makinig ka na live tito mo. Ay nag-live na? Oo. Kaya naka-live na tayo. Ayun. Si ano si Joko. Ayun, family batalyer. Ikaw batalyer ka? Family batalyan, Ay. nagkakanan. Eh, Mio, oh, Mio, naka-live na dito. Wow. Sino ba ito nagko-comment na to? Bibi, Si, Bibi. Si Joko po yan nagiling na. si Joko yata ang nag-comment. Ano dami joke? Like song. Naka-like na dito. Wow. Bakit isa lang ang like? Damihan nyo yung like. Kami. Damihan nyo. Si Mama na-live. Isabel, i-like mo Isabel. Ay, Ipailing ko si Mio. si Mio. Mio, manood ka ng live dito. Sap mga kap, bye berbero. Hello. Check, bawal lang kay ba? Agaw na. Bawal paano di ka magtarang dyan. No? Loading. Tama, alt mo na. Bicol. Dahil, may mga bawal di ka tarang kung abot na YouTube. Mamimigay tayo dito ng libreng gupit Bagong tip siya. sa mga susunod na buwan. Yan. Ayan. Oo. Every week tayo mamimigay dito ng libreng gupit. Dito sa Bakakay Albay, ayun, ang ating gagawin palagi. Nama saan? Asa na pala yung mga cute na aso? Kung gusto nyo pala bumili ng aso, ayan o. Ayan si Snow. Snow. Ang here is Snow, ayan. Ito na, ito. Ayan. Ano siya? Para mga leon.
Samsam. Ito si Snow. Snow. Ano po kung isang? Ayan. Naano ka? Parang Sam. 15,000 yung mga aso na yan. Parang leon. Ito, cute ni Snow. Dapat magayon ang life ni Snow. Full breed niya. Snow, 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 Snow. Snow. Yan, full breed yan. Ang chow-chow. Full breed chow-chow. Bebenta namin yung mga asong yan. Available ba yung mga aso? Full chow-chow. Full. Kaya pang girling sa mga barkada ko. Very sige yun. Ay, bawal aki magpailing sa ano. Bawal ang aki. May pigano ka bagay naman na kurang, ano, tama na, itong kurang. Itong kurang, o taik. Delivery ko kita ho. Delivery. Takate, pang-post. Ha? At kung may parlor sa ako, madayo, sigo sa tabang. Kaya garing parlor. Kaya nang ikipuhunan. Kaya ma-abroad na ako. Pero bago ako mag-abroad, mapasikat ko ako sa Bicol. Mapasikat nga ako sa Bicol. Ayan si Snow, available si Snow. 15,000 pesos. Sinong gustong bibili? Kaya bilhin nyo na si Snow. Maximo Barredo. Hello po idol, watching from Dumaguete City. Shoutout sa mga taga Dumaguete City. Idol ba gusto mo bibili ng aso? Ano, Maximo? Asan na ba yan si Doggy Doggy? Snow, Snow! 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 May pagkain ako, Snow. Bawal bata! Bawal bata! Snow, Snow, Snow! Ay, Snow! Ayan si Snow. Maribukon man si Samsam. Hindi ka mapunod talaga sa mga. Maragad kay Samsam. Igakod. Ang maribok na ayaw muna ko. Nakagakod siya na. Dayo yan. Snow, halika dito, Snow. Shoutout sa mga taga Dumaguete, Dumaguete City. Ito, bibenta natin yung aso, 15,000. Malay mo, duman pa ini mapakal sa ano tayo. Sa kung yan. Sa, ano kung duman na may mga makorta duwan? Eyo. Aram mo ang ano, aram mo ang lugar din duwan, ano Bombay? Para bugan. Eyo. At iyo, Sa aram bugan duwan, at darkulao ng arong duwan. Tanduan. Oo. Ganun lahi na ano. Ganun man lahi ki gadungan. Kasunod ka ng Luzon. Harap ba ka mga lahi? Pag dirgar buha. Dahil mo nagpadarao. Abo mo padarao. Ay, is na baba yan ha? Sino tangan yung mabakal na si Snow? Snow? O bakit isa lang ang nanonood sa inyo? Isa na lang ang nanonood. Ligday, susilig yan. Hilay, nagiling si Wayne. Hindi kayo, dahil mo nag-comment sa way. Ako pag nagiling kayo, tuloy ako nag-comment. Tag-like sana. Tapos sinagaw ni Bibe. Una, nagulao na. O ano naman ka? Galit tata, kasi umbrella iyan, hindi mo yan di tata. May na-live pa sana ako. Wala kita. Kasi po na parang dito. Lagyan ba anak tingay-tingay yan? Tingay-tingay nyo lang. Sa bata motor. Kabang oras lang. Kaya magsahod na ako sa ano. Kaya aluin ako ng nagsahod. Sayang ang sahod ko. May perang bulan, o isang bulan. Dapat matipon sa $100. O iyo. 17 ako. 30 na sa kipuan ko.
Nagkatipo na ito. Ayun. Doon Saan naman mo kayo. kasi relax? Por. Ang arte yan. Oo, walang regala. Ako din, dapat nga rin. Ano ito? Mga 5,000 dapat. May isang bulan na anday pa man. Igwa na, tanap pa ba yan? Dahil ako naglalay pa. Ano. Pero nga ako nasa Antipolo. Dahil mag-signal ba na duman? Iyo. Ako lang tinanong ko duman. Para kanong ka na doon. Mga darangan ako mahugan na yan. Itanong gusto ng kawa. Ayun ito. Trukawa. Mga kahoy. Mga tagas baga ng kahoy. Ang mga ganin. Barato pa ano? Bulong pa itong bunga. Bulong? Bulong baga bunga. Bulong sa'yo. Sa manggalain. May langdaan. Nata, saro na sa nakatambay sa'yo daw. Oh, yan. Nakatambay ako. Pera. Yokoy! Si Joko, ay, dahil na si Joko, dahil. Ano? Luminabos sa si Yukay. Well, hindi ka pa nagtambay. Napigil mo kay Jibeng. Kasawad na naman nindo ako. Hindi ba gabit ka rin? Hindi ka ilot. Sinarado. Yan, ito, sinarado. May nitulugo. Ano pa? Buti lang nga sa itaas. Pag di man naglalampaso, ba't ang lawas ko, ang bitis ko naglampaso ko, ang kamot ko, ang malusoon. Iyo daw, ang bitis ko, bitis tayo man luso une. Ang pagmata, tanga, naglilindog na maluso. Dahil man nagkunyang kag-ipi kasi, sala, aberdo ka, mapapakalaw, selerita, iyo daw ang ibuong ko. Paad lamang iyo na ang maka, alikan mga lusok-lusok. Iyo, may ali to dosan. No! Sapin andyan. Alak ka. Talaga si Manay. Ano? Sombrero mo. Dapat ibigay nila ko. Pag nagkaroon nga, kay nakulog ang manite. Oo. Talagang 20 pesos. Makrulog na kan. Hindi ko. Tas, mga joint baga. Oo. Makrulog na. Inom ko sa kiduang baso, alit na. Oo, iyo. Pag inihi mo ang duwang baso dahil na. Dahil na. Marat na sa kulog. Grabe ako minakaon. Dali taas, bago man mainito. Pulog siya. Yung sport ko yung ginagawa ko yung hindi na tulog. Hindi. Kaya yung may sarado ang pinto. Oo, ang luwas ka ko niyan. Init. Gumuo. Ang suwa mo. Oo, ngunit naman na. May mga ako may isa hindi makapag-asagay ko eh. Sinagpagkakit tayo na sarado ba yung pagpagkakas ng bata. Uli mo na mo ito. Ha? Hindi rin, isa na. Wala mang kanto, bago, o kung yung naluto naman na. Oh, baby. Ito na ang pagmusikaw. Wow, ganda-ganda gawa ni Luna. Pretty. Cheka, Pagpa-order ka kambe. kasi di daw wala man. Ay, pag gano'n mo lang sa... Haragutakan sa bilo. Pag di kagibo, mag-adal ka kaan. Hindi man na materialis. Bawal mo kaya ngayon magdala. Mag-order ka. Materyales. Dapat pambag mo, ano lang, mga buong pidaso. Sabi, ang inyong surusuan na, tamo. Nag-ado na, hindi nakapasok dito sila. Ginanan mo. Marig
Ibas pinili mo mo ka. Nag-ako lang sa imo. Madali ang lang. Nakatambay ka pa ba eh? Iyo. Tapos yung tao, zero. Nagadaan? Ay, so aki, paano na, Iling? Bibe, alis ka dyan. Alis ka, Bibe. Yan, hindi pa ba isa na? Pwede naman ng kailing. Ano yan, milk mo? Eh, dalaw. Luway na. Bawal lang maribok kayo. Wow. Oh, shout out, love you. Shout out naman ang Batalyon family. Sisi nagsabi. Naya family. Sisi nagsabi. Ako. Dalaw ko dyan. Mag-comment yan. Dahil mo nag-comment si Mio. Dahil mo ginagilay. Siyempre, hindi ko may makulit. Ay, makulit. Hindi makulit. Yan dyan. Ayun na, utata. Aulo na. Walang kulit sa ima. Sakit? Ano nga nagkikita? Bahok pala. Sige, sige, masaka. Ano ba sila yung minasakat mo ba? Minasagat? Ano pa? Ano agad? Ikaw mga sabi ni Digyo, yung bibidyan na pinaka mo. Tapos baba kang iya dyan. Nanoy. Nagbukuhan natin ba rin? Kulit ka dyan. Para maulo mo. Balansa naman. Bakit sa nanaw? Binaniya family. Binaya. Binaya. Muna ko, binaniya. Binaya ito. Baby, huwag ka dyan. Sisi, agam nirwana mo? Ako. Binaya ba ako? Ah. Ama tayo. Halika dito, halika dito. Ama tayo. O, naman utong ano-ano. Yan sila, sinula dali na. Ito. Camera mo, naman sa lagi ano. Sorry, Dek. Nilagano, may pamayan mo. Mm. Hindi yung dito si Hermano mo. Tulog ka na. Pipirot, lugod ako. Bata pag nag-iling ako sa cellphone, lala ko pipirot. Ha? Malo, yan dito nag-iling. Ha, doon sa mga tao. Ikaw, okay, ikaw. Masing ka. Slippers na. Di ka pa manahigyan dyan. No more stairs. Mga siguro mo. Ibon tatay na, ibon kung ano di so bitis kang lamisa. Sumagabat sa nanganing aloy marakot. Natawa ka ba dito? Iyo, may gamit. Gigamit ang ibarina. Hello, hello. Mag-arong pa rin kayo ng bitis, madali mo maraot. Hello. Oh, susarong ba ganun, madali mo maraot. Mahal lang magsahod na kita sa ano. Mga October. Mamili ka na lang ha. I-like mo sa ano. Hiling mo sa long.
Kabang oras. Kung pinanataw din ko ikaan. Kasi kung pag-aron ka, ano ba yan? Sleep. Hindi ko ka, okay na ito. Ayun naman si Snow. Snow! Tanang mapakal ka ni Snow. Rico. Nag-upload na si Dataw. Nalula mo. Antok na nila yung Kaya nga na, masabi, ko ang. Hello. Okay. Hello everybody, my name is Shik. Ano ba si Shik? Wait, Lola na. Shik ano? Shik ano? Oh, sige, kadungo mo na yung usab. Ilamot na ika. Wash your face. Wash your face. Wear your slipper. Ah? Kanino? Makainin din. Kanino? Naputol ang kan-anoan. Okay. Yung galing ang isa si Ato. Ako. Api ka. Ako. Napatay mo sa umo niya. Ako ang gano'n. Narito. Maros ba kung iiyak ako kaili ang iyan. Ano ba? Ito na hindi kaya kakapukan to. Tapos ilike mong dakong sinisa. Bebe! Mahugas yun. Maglibre ako pero yung gupit niya, hindi ko lang magiling. Ano, pag di ako naglibre, Devon, kita masikat. Tama ka. Dapat ko yung libre. Oo, uy, duwang ang kalay na kung nagkakaroon ng kanagyan. Uyan sa swing dyan na lang. Dahil naman ako tapos araw ka iya. Iba na duwang ang. Pipirot ako. Palagay, dapat ka ng oras. Dapat, saro, Saro, pinakababa na ito. o iyo, Ngayon, perming 2 oras, sarga. iyo. Kaso, dahil may aloy. Nakatadong pa ulit na dumotor. Dahil may aloy yung ano, ang data. Ayun. Kapag na Madaya ako ng smart. Dito si Pugaring, dahil mag-signal digdiyan dito si. Sa naga sa nang signal kang dito si. ay, maninigilig ngayon. Wala man. Nagpapay-papay daw, lubi. Ata, pipirot nga na ito. Kan? Ha? Nagbabiyahe. Ingat ka mo! Oh. Abang nagbabiyahe, mag-araw ka kailan. Kevin Hazard. Kevin Hazard, shout out. Ano to, dikitan niyo siya, no? Kevin Hazard. Baba ka ng ano, Kevin Hazard, bahay mo.
Ano magkiko ang yan, matunok lang magkitakaan. Garo no. Pag saging, yun ay ito sa tigtaram na ano. Saging. Ayun, sa inutan nila eh. Ayun, baba ng bahay, idol. Baba ka ng bahay, idol. Idol Basyang. Ay man. Baba ka ng bahay, meron akong papadikit sa'yo. Ano to, mga ano to, mga solid followers. Papadikit ko sa'yo yung aking solid followers. Paano ka makan matunok? Yan sa inutan. Ako ang matunok. Kailan matunok? Pero tayong baon na pinya. Kami, mauli na. Mauli na ang ligas pa eh. Bababa o. Bababa o nonin ko yan. Araw talaga yung style kan. Layang na cellphone. Kaganan kan cellphone. Babakal mo po. Kaya kasi ang uso? 100. Labas na sila sa aga. Day na be, tabata ng day ka ng kuya. Day na be, tabata ng mahuli ka. Kwan, Mangko, oo, tawabre. At puting mo mo ini. At ada kulong ka. Daran ko na sila. Tagpapanood ka mo ano pag birthday ni. Thank you very much. ano normal birthday. Sa tampo lang yung kulong sa beso na ko. Totoo na kanita. Ako tayo trabaho. Oo, yung baga. Youtube ba sana dito? Ribaan. Nagkapa mo na. Yung mga kadiribat na ka. Nakas. Ano yan, idol? In. Kapag niya ako. Sige, idol, ipapadikit kita ng ano, libreng dikit-dikit. Ay, nasa ano ang social pa. Idikitan nyo to si ano, si Basyang. Yo, Sebastian. Ayan, just type kapobre. Type nyo ang kapobre. Si Nightbot yan. Ayan, sasabi si Nightbot yan. Dara mo pa sila dyan. Computer na. Nakaset na May sa... darahan talaga. Darang talaga. Online Ay, ka sa ibang naarayan. Sa aga. Pagali ka ng katanduanis. Agi ka girara ibang. Oo. Libay na. Ingat ka mo ba? Happy birthday. Happy birthday, Lola. Ingat. Happy birthday. God bless you all. Bye-bye. Bye-bye. Ingat.